So we are here at CVS. Let's see if they throw something. Hello guys, welcome back sa pagdadive. Dito tayo sa kabila kung meron ba silang tapon. It's almost 11 o'clock na. Let's see. Oops. Oopsie. Hi guys, so ngayon guys, balik tayo diving. Yun. And then unang stop natin walang laman. So yeah, dito na naman yung kasama ko. He's rolling his eyes. So naisipan ko lang na bumangon na naman para mag-dive. And also, somebody's behind me. And yun. Let's go sa ibang dumpster. It's closed guys, pero open. Look, let's see what's in here. Oh, there's something in there. Let me see. Tignan natin. Ano yan? What is that? Okay guys, we're in pit call. Hopefully may tapon sila. Hopefully. Let's see. Ang daming pagkain ng iba't ibang hayop. Parang wala man. Mga tinapon Inano talaga nila guys, tinapon talaga. Wala. Let's see kung may laman. Oops. May mga tomato sauce. May mga sauce sila nasa ilalim. Ano to? Oh my god, lavender, rosemary, personal. Ang dami. Ano to? Hand sanitizer. Dalhin natin lahat. Okay guys, dito tayo. Parang styro man ito lahat. It's all styro. Pick up lang pala. Kaloka. Kapi-pick up lang. Look, kapi-pick up lang. Oo. Oops, what's in here? Speaker. Natin. Tignan natin guys kung may tinapon ba yun sila. Pizza. Dito tignan natin. Oopsie. Sana walang raccoon.
Let's see kung may tinapon silang mga something. Okay, tignan natin. Uy, mayroong mga candy doon, oh. Kunin ko lang yung ano ko, guys. Let's see kung may laman. Bakit tinapon ito? Tapos na ang Valentine's. Ang dami. Ang dami, guys. Look, ang dami. Puno pa siya. Oh my god. Score, guys. Score. Nakita niyo, guys. Ang dami. Oh my god. Ang dami. Ang dami. Oh my goodness. Jackpot. Jackpot. Jackpot tayo, guys. Ibaba natin ito. Marami pa, guys. Oh, look, oh. Marami pa, guys. Look. Oh my god. Ang dami, guys. Ay, shit. Ipadala ito sa Pinas. Oh my god. Oh my god, ang dami, look. Jackpot. Yes. Oh my god. Ang dami, oh. Kita niyo yan, guys. Oh my god, ang dami. Ilagay muna natin ito sa sasakyan. Hindi natin kunin lahat. Okay, ito. Kunin natin ito. And then
Maganda ito ipamigay. Ang dami pa doon, oy. Grabe. Tama na, oy. Look, ang dami guys. Oh, look. Look, ang dami. Oh, kita ninyo. Okay. Wala na akong box. I don't have a box. Ipamigay guys, ipamigay. Tara. Tara, ang dami nito. May pusa na naman dito guys. Hello guys, andito tayo. Uy, dilocked it, han. Ha? They went out already. Tara, tara, let's go. 103 chocolates, guys. Grabe. 103 chocolates. Ang dami! And guys, meron pa tayong nakuha dito, guys. So, ito siya. I-ano natin ito. So, ito yung nakuha ko sa $3. So, nakasilupin siya. Mga container siya, oh. So, nakasilupin talaga siya lahat. Ganun. And then, ang nakalagay dito is, puro siya hand sanitizer, I think. Foaming hand sanitizer. Foaming. Okay, so ito siya. Iwan ko kung bakit tinapon nila ito. 23. Next year pa siya ma-expired. Hindi man ito ma-expired, guys. Mga hand sanitizer ginoo ko. Iwawash ko lang ito. Hindi na i-sanitize. Hugasan lang sa sink. Look, ang dami. Ang dami, ang dami, ang dami. Iwan ko kung bakit tinapon nila ito. Alam nyo naman yung $3, guys. Mura lang naman ito. Pero hindi ko alam kung bakit tinapon nila ito. So, hugasan ko lang yan. And then, ipadala sa Pinas. Or, mabango siya, guys. Look, oh, dito natin siya ilagay sa container para hindi siya maano ng pusa. Ito siya, konti na lang yung natira. So, umagang-umaga dito, guys. So, naglilinis ako. And, yun, magluto tayo ng rice. Ala, ito nabiak. Okay lang yan. Padala yan. Ang dami, guys, oh. Hand sanitizer. Rosemary, lavender, mabango. Hugasan ko lang siya dito sa ano. So, pites na ito ipadala. There is a frame here. I think this is a frame.
Foaming hand sanitizer. Why is it foaming? Kills 99.9 germs. I like foaming better anyway. Huh? I like foaming stuff better anyway. Photo frame. This is broke. A lot of hand sanitizer, guys. Look. You're going shower. Okay. So, yun sir guys. And then, hugasan lang ito. And then, tapos, ito, hintay lang ito siya dito kasi po, anuhin namin ito ni Brenda. We have to sanitize it one by one. Wipe it with, wipes. And that's all. It's all covered, guys. It's like covered. And then, there's another cover. So, it's protected. But, we need to sanitize it. So, anyway, thank you guys so much for watching. I hope you enjoy. And, so yun, ang dami. Na-salvage po natin itong salvaging all the chocolates from the garbage. Kawawang mga chocolate. Anyway guys, salamat. Tikita kits mamaya. Bye!